YouTube channel, Berlumabin Gaba on TV. Matagal-tagal po akong hindi nag-live, ano? I miss YouTube, namimiss ko. Kaso lang wala tayong time. At the same time, napakaraming hindi nag-success sa mga sa mga requirements. Sa monetize naman tayo kaso marami yung mga hindi natin hindi natin ma-target yung mga requirements kaya hindi natin napagtagumpayan yun. Pero anyway, hindi naman yung tinitignan natin, hindi naman sa monetization eh. Ang tinitignan natin dito kung paano natin mai-share at on how na makatulong sa ating kapwa-tao at kapwa Pilipino. Yun. Sa gabing ito, kung makikita nyo, sinabi ko dyan na buhay OFW. Kasi pag sinabi nating buhay OFW ay napakalawak po niyan. Alam naman natin na hindi lang po KSA, hindi lang po Middle East, marami rin po talagang nakatira sa mga magagandang bansa dyan sa States, yan, sa Europe. Marami po dito sa Middle East. Pero ang pinakamaganda ay yung meron tayong pagsamba sa Panginoon. Yan yung pinakamaganda. Plus, meron tayong trabaho na sustain natin yung pangangailangan ng ating pamilya. Yun ang isang maganda. At meron tayong mga kapatiran, mga father, mother sa loob ng ating panambahan, which is nakakapag-contribute ng disiplina, nakakapag-contribute ng buhay spiritual, kaya pagka ganun, nakokontrol po yung buhay natin. Lahat naman po tayong tao ay wala pong perpekto. Kaya nga lagi kong sinasabi na ang Lord, linigtas niya tayo hindi sa ating mga gawa at ililigtas niya tayo hindi dahil sa ating mga gawa. Although, kailangan din naman nating gumawa. Pero kung gawa ang basihan ng kaligtasan, wala pong consistent na nakakagawa ng mabuti. Kaya hindi po yun. Hindi po yun ang nagliligtas sa atin. Niligtas tayo ng Lord dahil mahal niya talaga tayo. Dahil meron tayong pananampalataya sa Kanya. Meron tayong pananampalataya sa Kanyang righteousness. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Sabi niya nga, pinagharian na ba tayo ng righteousness ng Lord? Siyempre ang righteousness niya, ang kanyang bugtong na anak. Ayan po. Kaya kailangan natin ng faith. Hindi po natin ipagmamalaki, ay, maliligtas ako. Buhay OFW, Isang buhay OFW kasi, maraming mga Kristiyano din. Meron din naman nagsasabi na kami Kristiyano. Pero ang sabi ng Panginoong Hesus, by their fruits, you shall know them. Sabi niya, di ba? So, ganun. Ganun ang buhay OFW. Ang buhay OFW ay masaya. Ang buhay OFW ay lumalaban sa hamon ng buhay. Ang buhay OFW ay nagpapakatatag sa mga pagsubok, sa mga bagyo na dumarating sa kanyang buhay. Ayan po. May mga kapwa tayong tao na iba rin yung kanilang tinatahak, may mga secular na tinatawag, may mga principles and philosophy na pinapatupad nila sa kanilang buhay. But at the end of the day, if those philosophy and principles were not connected to the Lord, that is a temporal wealth. Ang kailangan po natin, kung meron tayong temporal wealth, pinakamainam na kasama natin yung divine wealth at eternal wealth, yun, sa taas.
Ayan, kaya nagko-combine po lagi yan. Kailangan po natin yan sa ating buhay. Hindi po pwede na yung dito lang, sa buhay lang na ganito yung papatakbuhin natin. Ano ba ang sabi ng Panginoong Hesus? Ang tao'y hindi nabubuhay sa tinapay lamang. Ngunit kundi ang mga salita ng Lord na namumutawi sa kanyang bibig. Kailangan din naman talaga natin Ang tao'y nabubuhay upang kumain. Ang tao'y kumakain upang mabuhay, ngunit hindi lamang nabubuhay para kumain. May purpose po ang ating buhay. May purpose po kung bakit po tayo OFW. Binigyan tayo ng Lord ng mas magandang sahod, mas malaki. Sikapin natin na ipag-pray sa Lord na yung sinasahod natin ay mapunta po sa mabuti at maganda. Yan po. Hindi po masama yung mga nag-i-involve sa mga investments, sa mga business. Hindi po masama yon. Ang masama kung nag-i-involve tayo dyan sa mga UITF, mutual funds, networking, kung ano-ano man yan, sa mga business. Kung in everything you do, put God first. Yan po. Kasi kapag wala si Lord sa ating buhay, lalo na kapag tayo ay nag-success na sa buhay, businessman ka, kung wala si Lord, baka hindi tayo handa humawak ng milyones na pera, di ba? Tignan po natin yung mga nananalo ng 150 million, 100 million, wala pang isang taon na mulubi na. Kasi hindi siya handa wala si Lord sa kanyang buhay. Ayan. Paano ka makakapaghanda? Siyempre, dapat may Lord sa buhay mo para mapaghandaan mo yan. Saka minsan, kung ang sentro ng buhay natin ay ang ating pananampalataya, bilang isang, alam na natin, bilang isang Kristiyano, di siyempre, yung sentro ng buhay natin, alam na natin. Lagi tayong nakahanda. Marami tayong obligasyon. Minsan tumutulong tayo. Kailangan po yun sa church, sa mga kamag-anak din natin. Minsan pinag-pray natin lahat. Siyempre, nang makita mo yung mga kapatid mo, kung paano nila pinalaki, pinalago ang kanilang mga anak, siyempre, galing kay Lord yan Sinasabayan natin ng panalangin yan Yung mga kapatid mo, alam naman nila yan na hindi lang material na bagay yung pagkakapatiran Although na kinakailangan natin, pero alam nila yan. Ganun po yung buhay. Ayun lang po ako nakapag-live, pero okay po. Dito, hindi naman tayo mabubuhay ng 100 years. Kung may mabuhay man, bihira lang din. Bakit hindi pa natin ibigay sa Lord yung ating pagtitiwala, di ba? In everything you do, put God first. Maganda yon. At kung mayroong mga nag-share ng salita ng Panginoon, kasi kino-quote up na naman niya doon sa Bible, alam naman nila na it was guided by the Holy Spirit ang sumulat. Kinasihan ng Panginoon ang mga sumulat ng Bible, di ba? Tanggalin po natin yung pag-agam-agam. Maraming nagsasabi, papel at pansulat yan lamang na sinulat ng mga tao. But what is? Tignan mo yung hangin na malakas. Naririnig mo pero hindi mo nakikita. Proof yan na may Lord. Di ba? Tignan mo yung gravity natin.
Di natin alam kung pa-side 'tong tinitirahan natin, eh, o di kaya pabaliktad, eh. Pero dahil may gravity, eh. Sino nagbigay ng gravity, 'di ba si Lord? Gano'n po. So, buhay OFW, tayo po ay laging magtiwala sa Lord, pakaingatan ang ating mga sarili, mahalin ang ating mga pamilya. Lahat po tayo may nagagawang pagkakamali, lagi po tayo humingi ng tawad. May weakness ang bawat tao. Kaya yun ang ipanalangin natin na palakasin niya tayo sa ating weakness. At sa ating mga strength naman, eh, hingin natin na manatili tayong nandun sa strength natin at ma-share sa ating mga kapwa. So yan lamang po ang live ko na ito. God bless po sa ating lahat. Nawa po ay mayroon po akong na-share. Shout out po sa lahat po ng aking mga subscribers. Doon sa FB, mayroon pa shout out, di ko na recall. Anyway, shout out sa iyo kapatid, kabayan. At sa lahat po ng ating mga kabaro rin na safety. Yan po, dyan din po sa Al-Salam syempre. Dyan din sa mga Nesma boys na mga safety. Shout out and God bless everyone.